Hi guys! So ngayon, meron na naman po tayong PC build, Ryzen 5 4600G. PC build with coin slot po yan na PisoNet. At ayan na nga guys, tapos na nating i-build. Testing na natin. Success, diba? Gumana. So sa mga interested din pong magpa-build ng PC with PisoNet coin slot, mag-message lang po kayo sa aming page. Available po yan. Pwede po for installment, pwede po same day delivery via Lalamove, or pwede po mag-walk-in po kayo dito sa aming store. Arat na guys, mag-message lang kayo.